Gago. Laura. Bigla ako na ito. Yung bago ang nakana. Yung mata. Yung na magbibigay. Ang niya ako sa next kinabi. Ano mo naman yung alam siyo suporta, nasa taas kayo. Gago. Meron pa, paparating sa baba. Pura niya na. Hindi, hindi mo ko to video. Okay. Madamay ka ba ikaw? Ano? Hindi mo ba yun? Ano? Hey! Ito ka sa buhay. Ano ko? May tubig na bininga. Yung mga sinasako. Hindi. Nag-aahap yan. Ano?
Andiyan si Layla Par. Nakadapa. Sige lang, dito na lang sarili ko. Meron ko. Nakadapa pa. Nakadapa dyan, di kasa. Yan po, mo. Kasi ito, ate. Eh, kasi na ito, ate. Ay, ito siya, no? So, sabi mo. Yan lang. Yan lang. Yan lang. Hindi ko pala sinikasa pa. Doon na yan. Ayun na yan. Lumaba na. Ay, wow.
Doon na nasa taas par. Down na, down. Doon na nasa taas par. Mikasa, paila ako, Mikasa. Paila ako, Mikasa. Paila ako pa. Doon na yung nandiyan sa loob. Dito sa may ano. Mikasa, gilidan mo, Mikasa, gilid.
Utang ina. Ayun na. Why so nice today? Focus yan sa akin. Ito na yung isa na. Ito. Ayun na yung isa ko. Okay na. Ay, dito mo sa akin. Juan! Juan! Nasaan na naman kita? Gogo! Wala!
So, how good would
kita pala. Ha? Sobrang laki. Ay, hindi po ko. Sila, pang mata.
Ako na lang. Time na. 4.
Sa Hindi taray. mo pa. Diba? Sabi na ako pala dito. Hindi ko din siguro yung ano ko yung Ano pa ang sapat mo? Pero ginawa kayo din.
Ah, jadi bukan istorya ng pagmumulong. Ay, mahiling niya ito naman cellphone. Ano ba? Hindi dapat tama. Kawawa, kawawa. Ha? Kulay. Yan mo kulay.
Shit, bro. Ay, avanzado, ya no te equivocas. Pero legal ba? Loko tao na ginay. Pero legal, buri ko. Okay. Siguro, ano, kung ito mo
No. Ano kaya? Alam ko, kung mag-open na yan. Yan, mari yan, sige mo, magaling sige. Kasi naman kung handa rin baga, tawag ako sila. Dati ang sila mo, ano baga, kasi nakalawa, malulog lang kayo. Tubig ko na. Tawag sila ka mo, let's be first. Ako na, ano?
Hindi ka na baka mawala na.
Umasa ka ba? Pero kung ako nga, walang tao din. Ang hirap na nga dito. Ano? Sabi mo doon. Ako na, eh, sabi nga ako gumagal. Pero pinakakagawa. Kaya mas magandang din siya. Ako, nag-gusto na yun. Ako nga eh, Wala, sunod! ay,
Wala ba kami? Yung nagpaano si madam nyo, nagpadara yung mga pagkaon sa mga ano. Uy! Sabi ni Kali, ano yung gusto? Tawa ko sa niya si Buboy, nagbalit kami kayo. Basta ito sa mga. Then, ito makaligay. Maglabago ito. Dalawang pinsang po nga ito. Hindi mo lang ginawa ko. Ako gusto, pinapit ka ito. Pero ito ito. Mapo. Ako matugin-ugin. Sabi niya ng dagat.
Nag-flip giro, supira, na ibig na. Ayaw, dyan ang pag-iyaw. Hindi yan. Para sa bunga, sa bakala. Ay, no. Dati ka ba Minalik na karaan.
naman may istorya pa. Pati na namin kung gagawin ako dito doon yung dito nila tumapala. Pero dapat ko na ay do ano gid ano ang mahirap na lang Anak kamu yang sedang kakak juga tujuh pada siapa? Orang ini itu doang itu dua. Apa sih si ala ini mana itu?
Yung muna, so kanina. Ano yan? Sabay ka. Hindi ako dyan mga history mo, kung marang kadugo. Hindi naman history, kung marang kadugo. Eh, malitig yung sinabagitan sa akin, dapat yung nagpano. Bakit dito? Ayun, dito. Ayun. Wala kayo dito. Wala yung nalapit ko. Wala yung nalapit ko. Okay. Wala si Dobo yung ganito. Ikaw, Milo. Sorry. Sorry. Sino ka mo kumakil? Sino?
Baka mo ay Di ba may ope? Ayos na.
Hindi David, ako yung oras lang sabi ko. Sinama sila ako. Ang ina, isip mo naman. Sus, Wala lang na.
Bumalik pa. Hello. Tama ka ba? Dali mo nga.
Makat kami, ay, pula, nag-load ka na pula. Sige ka na. Sinubuhat ka, Jay. Mapira ka, pe. Wala, pwede mo lang. Sila na ligyo. Para bulot lang. Ay, bawa, di na kami namin napasama. Ito ko yan, gusto namin. Cinco. Pero plastic cell. Iwagan pa. Iwagan din ang Ako siya. Ay, talaga mo right. Walang bigla. Manitsi-itsi. Ito, LBD. Number 2. Open. Number 2.
Tulog ko gabi sa mo pero. Huwag mo na. Huwag mo na lang. Okay, go. Ano yung mga? Ano ka mo? Ano ka nagawa? Hindi mo talaga po, no? Hindi mo talagaan. Nagkakawad ka? Hindi ko na manawag.
Out na siya, tre. Yan. Ang kulit ang dami. Ano ba ang anak mga ayaw ko? Ito nga, ito daw. Ano yan? Di ba mananalo ng balog? Sumali yan. Sumali kaya yan. Ngayon, hindi na ako mayroon. Ito na naman, ito ko alam mo. Hindi ako hayop kang gadang-galang mo sa ngayon.
hayop pa ba na ng mga kahonong? Hayop, may pitili po. Wala po, walang bata. Dako. 70. Na-office ka mo. Ikaw ang taga. Ay, taga. Matapat sana. Pero, ano, Nag-workout ko na yun lang. tayo ko ah. Sige, yun lang. Ito na, di ba? Tayo pa. Nainakot sa mga yan. Oo, May Oo, yun. may ano. Oo, hayop na. Kakahabot-habot ito yung nabot natin. Walang hayop. Oo, ang hayop. Walang hayop.
Io lo voglio andare in io lo voglio
nagkakaganon ng ano. Oo. Ngayon. Mariana na ako.
Bakit namin? Uy, anong ayaw? Tapos, ano yung ganyan? Akit naman kayo. Yan yung maganda ko lang. Ayun. Ayun mo. Balik ka na dito. Maganda na. Akit naman. Alam ko na yun.
Yan, anak, ang dami. Diba? Yan o. Hindi na yung puno. Yakon siya, anak ko. Naputok ito. Hindi yung pasanaan ng nadasan mo. Hindi yung pasanaan. Oo. Ayan, orte ang sinuro. Arkan dapat mo. Arkan dapat mo. Oh, pasti.
Ano, may pagkatan. Ano, gano'n. Ganun nagbalik talaga. Sa table, balik talaga.
Look, left or right? Sabi niya left. Left. Left, edi. Oh, left. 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 Ikaw, left. Ikaw, makapag. Skip, ikaw mo. Saling mo naman dyan.
tama mo. Lantaw na ako yung picture. Tama ba yun? Hindi, tama ba yun? Tama yun, tama? Ha? Hindi mo alam yung lantaw sa inyo? Di ba yung lantaw, ano, tingin? Tingin? Di ba yung lantaw, tingin? O, di ba? Ali, dagan. Dagan. Ulit-ulit. Takbo, no? Takbo. Nakalingkod ka. Lingkod. Lingkod ba yun? Nakaupo? Yan. Dito kasi tinuturuan niya ako naman kung ano yung sarili ko. Hindi naman tinuturuan ko sa kaya. Yung, yung dagan sa inyo, Ali, sa amin, ano? Dalagan. Dalagan po sa amin, dalagan. Dalagan. Dalagan, Ali, dalagan. Yung gabi, Papa na? Pero ay nakalagyan araw. Yung baloy sa inyo, bahay, di ba? Baloy? Ay, tama ba? Baloy. Ano yun? Bahay? Baloy ba yun? Balay pala, balay. Bata, so, takbo. Yeah. Ano ba yun? Hindi ba yun? Ito na yung ako pa. Hindi ka pa lang tinuturuan, siyempre nahihirapan talaga ako. Kung hindi ko pa sabihin. Yung ano yung dagahan. Dagahan ba yun? Dagahan. Di ba yung gapang ano? Di ba ano yung gapang prone? Ha? Gapang. Naririnig ko sa mga sundalo eh. Oo, gumagapang yun. Yun ba yun? Nagkaka-interest na ako sa Bisaya. Ay! Pinupunin ako ng bisigan. Kaya nagkakaya ako na bisigan.
Unsa. Unsa. Kala mo naman, kabisado mo ng Bisaya, ito. Unsa. Unsa. Ano ba? Kini, ito. Kini. Asa. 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 Asa saan? Yung meron na, na, meron. Oo. Na, yung ano sa inyo, yung kamot, pareho nandito sa dito sa amin, kamot yung kamay. Ah, may sing, ano naman pala. Kamot pala, dito din sa Bicol, kamay din, ay anong kamot to, yun din yung kamay. Interesting na. Kung sumang na. Hindi, gahapon ba nagkano ka? Naglaro ka gahapon? Alam mo, akala mo kung magtanong tamo ako, akala mo, ano, no? Marunong mo ng ano, eh. Pero mo, malis ka, nag-uusap kami dalawa na ano, papatulong ako eh. Kaya ka nagulog ka na. Magano ka, mag-mute ka, tsaka tanggalin mo yung, ano mo, ha? Gahapon. Parol. Hey, yung, ay, ano ba yung, yung mamaya, ay kanina pala kanina. Yung isa yung kanina, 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 buang ka. Sabihin ko, ala mo, ikaw lang mga ah. Mas buang ka, King, mas buang ka, mas buang. Mas buang kasi, King. Para ang bayad, King. Mungguloy, alam ko yun. Mungguloy dito sa amin, yung ano, buang-buang doon. Mas buang ka, King. Ay, ang Bisaya, wala. Ayun, mo Bisaya.
sakali ko na din pala yung mga salita namin, yung kumakuha. Sa amin, sa aga, pero pwede din po kumakuha. Ganun pa kayo. Aga, ibig sabihin, oo, umaga. Sa aga, kaya, sa aga na lang ito. Sa aga na lang ito, punta bukas na lang tayo magsisimba. Ganun. Ano ba? Ay, gago. Ano daw? Ano daw, Nick? Ano daw, Nick? Ano daw, sabi mo? Ano sabi niya, mo? Ano sabi niya? Ano nga sabi niya? Ulit-ulit. Ni player, ni. Ni player. Tanga na. Yari. Eh, nga kasi sniper mo eh. Hindi ko tama-tama. Hindi ko tinamaan mo. Eh, mga ito eh. Hindi ko na passing. Yeah. Maka. Ba't amin ali yung apil sa amin, apil mo sabihin, pati, ganyan. Pati sa ulit, yung apil, ibig sabihin yung sa amin, ba't ito, kumbaga, apil tayo, pati tayo kaya o kaya nga, ah, tawag dito sa dahil sa amin, amin yung uban namin ali, uban is yung puting buhok. Alam mo yung puting buhok? Uban yun sa amin. Yan, uban yan. But then dito, papa yung uban. Tawag ba to? Ay, so, punta. Okay.
natutunan ako. Ah, oo nga. Uban, at sa amin yung puting po uban. Sa inyo sa mama. Meron sa inyo mga, ganun din sa inyo, uban, yung puting po. Oo. Amin yung uban, ano puting po. Tama? Mga iba, mga iba. Oo, maiba ako. Kasama ako. Kanutun ka, ibig sabihin, ang pangit mo. Kanutun ka. Makanutun ka, Ali, makanutun ka. Lee, Lee, makanutun ka. Makanutun. Pangit. Joke lang, syempre. Iba sa'yo yung kanos, iba sa'yo yung kanos. Lee, Lee, iba sa'yo yung kanos, di ba? Ano nga yung sa'yo? Ano yung kanos sa inyo, Lee? Okay, thank you. Bigyan kita reward, Fred. Gusto mo bigyan kita ng reward. Ay, Ali, ano yung kanos sa inyo? Ano yung kanos? Ano? Ano ba ito si King? Hindi na ba ito gagalaw si King? Hindi pa gagalaw? Bago, hindi ata
na. Ibig na nga itong Bisaya, Tagalog. Dapat ka ng taon. Nakuha mo na yung ano, yung isang body, yung isa nito. Yung puno na maliit. Ay, nakuha mo na? Hindi. Hindi mo ito. Hindi ko kasi ano, ang resources. Resources kasi sa akin. Natatamaan natin yung waterway. Kaya nga, serious mode na ako maglaro. Serious mode. Ali. Nakita ako na ulit yung pinipong malaki. Yung leko. Leko pumping. Oo. Eh, di. Kapayos ko kasi yung ginawa niya. Pinapalitan kasi ng pagsunod ko yung parang 170. Kapapalitan ko. Ano yun? Malamang. Sayang yung gifts ko. Ito, makuhulo mo gagawa ka. Bago, kung pinangalang, nauna lang ako pumangit na to. Huwag ka na magtago, par. Yung magalaw pa siya, magalaw ka pa. Okay. Hindi, may kalabang ka dyan. May kapatata eh. Uy, bago. Nagtaka ko ng video sa akin. Uy. Sa akin. Kaya Takil nakachakit yun. Hindi nakachakit yun. Nagulat ako. Nakachakit yun eh. Gawa ko magit ako. Malayo. May sniper ako dun. Medyo ginagawa ko pang patay sa community. Hindi nga alam ang naman ko eh. Bakit? Nung ano kasi, nung pagkat ng kakampi nila, nakakuha na siya ng SMK, tsaka ano, high school lang, smart. Tapos yung mabawal na high school, tapos bumabaha siya, tapos umakyat ulit. Tapos, ako ng bahay. Nung ano pa nga eh, pinakita ko si Bukso eh, nag-prediction ko eh. Akalain mo, natatakpan ng ano, ng
ng dahon, kinalkula ko lang kung saan dadaan. Kaya, lulungan ko, 150. Kapag ako nag-advance, durable na yun. Galing mo mag-advance. Yung dumaan sa gilid ata, binabarin yung ano ko. Sige, ano dugin mo pag wala daan? Saan? O, pustahan. Pag wala na dyan. Sige, akitin mo. Pustahan ha. O, ano? Sabi ko na sa likod, pababa na. Pababa ng bundok. Diba, yun na nga. Ay, hindi yan yun. Nasa may likod mo pa. Oh! Init. Mainit na rin yung Diba? Cool. Ubusin mo nga. Bakit ba? Ano pa gagawin mo? Wala, nag-i-charge pa.
gago, may bumabalik na sa'yo, gago ka. Ayun, oo. Nabalik na siya. Hoy, takbo mo, binabalik ka na. Dati pinapatay kita. Alangin nila po siya diyan. Ano ba ako? Ano ting mo? Muntikan ka na ako. Hindi na wala, muntik na tumabal yung mo. Yeah. Buti na lang, dinala ko ng nandiyan sa katabi mo. Kung hindi, patay ka sa atin na. Naglalaro din ba ng mga nights out yun? Tara, patehan natin. Huwag nakita mo, magagaling itong utak eh. Tara, Lee, patehan natin, Lee. Sakayin mo kanina. Nangyayari. Ano, sali natin siya? At sila? Sali natin sila? Kawawa yung bro ko, gago. Rank 1,331 na ngayon. Pero ngayon,
galit yung nakalawa. Ha? Ano? Dito mo? Ay, dito. Dito. Ulang dito. Ay. Ulang dito. Ulang dito. Ulang kita. Ika? Mano ka? Bago ka ba pare dudumo mo yan, tapos ano, puta ka na mo, GF yan eh, dudumo mo. Ano ito, bagay sa'yo. Ay, salamat ka, di ako yung ano. Yan nga yung nangyari, puta. Yan, ano bumabalo naman yung settings ko. May ano kaya minsan, alas ko, karantin na yung mga. Igigit mo. Nasaan ka na tao? Sino? Sino ito? Ganda. Para masuot ko. Sino itong baby na to? Pick mo na. Gusto kayo dumo eh. Dumo daw kayo. Tigang! Ang ina mo, no? Sayang, ginakit din namin. Ano? Dumo daw kayo, dumo. Okay, makikita yung mga... Kaya sa ako,
defend ka natin. Ba't natalo sila, Lee? Natalo sila. Natalo sila. Wait. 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 Hindi ako mahilig. Hindi naman. Wait, wait, wait. Takot na sa to. Ha? Alis. Di ba late pa yung kanina? Tangina mo, idudugo mo GF ko. Ulul ka, tapos umikit ka namin. Tangina na itong low rank na to. Dudugo mo yung GF ko. Kung ikaw, sige, magdugo ka mag-isa mo. Gago ka ba? Ha? Ano na ito? Gusto pa talaga idugo, saan dito pa ako? Ano, sipahin ko, karakter mo eh. Wala, takot. Ano na ito, dito ako. Mag-aaya ng dugo sa'yo, gago. Ang kita niya, sipahin ko, Bombay ko siya ng Bombay eh. Oh my. Oh my. Sayang, nandito sa si Tuglix, so, iwan na sa section ko. Ano lang yung siya. Masyadong matintalo. Sila ba, di ba sasali yung mga ano mo dyan? Hindi na sila sali. Okay.
Gabi nakapato sa ulong ko. Ayun, sige nga. Ay, gabi. Ano kaya? Wait. Wait, Saan nyo? Ay, gabi. Ito na talaga, Lee. Promise na to. Chicken na to. Promise. Okay. Promise na to. Kung sa kanila, dyan sa katabi mo, munti ka na mag-chicken, sa atin mag-chicken na. Oo, ginawa mo. Sige, wait lang. Oo nga, promise na yan, Lee. Promise. But may... Ayun, no, waterworks. No? Promise na to, Lee. Promise na din yun. Promise. Kung ganito na natin. Wait na. Ibad na akong damit, Lee, ah. Bibelo na ako kahit ilang pa yung ayip na yan. Nakakuha lang ng pare. Saan ba yan? Ba? Wala ba? Serious mo na. Papayaan na ako sa'yo masyado eh. Pinapaya ako ng kalaban sa'yo eh. Oo lang. Ubusin mo ng mga petlock nila. Pag-27 ko. Pakito! Okay lang naman yun, di ba? Nakaisip ka naman eh. Ay, putang ina mo. Seryoso? Eh, basta yung kalaban, kahit ilang pa. Ano, wala ko pa. Yun lang. Pwede na ko. Kaya talaga. Wala, gago. Wala nga. Anong buhay to? Ano to? Gago. Hindi, parang ano, parang kantin. Pag walang kantin, doon palagi. Yun naman o. At ikaw ba? At ikaw ba? Pag wala bang kantin sa school nyo, di ka magutom. Kasi, ako, hindi dala. Parang naman yung hindi nagdadala. Awi, sama na ako dun ah. Tira lang talaga ba akong say? Sino ba sasalubong sa akin ngayon? Siyempre, sasalubong ka sa'yo. I love you. With kiss. Mwah. Ano gusto mo? Wala akong ano. Ay, dito ulit oh. Mas like na ako.
Ano yun? Alas 3 na ako. I-text na po ako dito. Kasi malakas daw ako eh. Magagawa ka kayo. Tanggapin. Right full copy, nitigilan ka ba? Sa to, pero masuso naman kita. No, sige. Sorry. Lumago. La. Gagawin wala pa itong baril. Hindi na pa. Layer na tayo. Layer. Dito Leo, hindi ko pa nalulutan yan, no? Yung tatlong yan. Ayan, level 1 eh. Napangata level 3. Dito, lutan mo na to. Level 3. Mukha mo level 3. Yung armor ni level 3. Baliktad. Uy! Ali! Naka-level ano ka na? Armor? Inungaling. Galing. Tara, palit tayo. Palit tayo. Eto, sigurado ako, di mo to may ano, kahit wala ka pa dito. Ako lang meron nito sa ating dalawa. Pakinggan mo yung tanong. Sapa natin video mo ba? Come to daddy if you want it. Come to daddy if you want it. Come to daddy. Come to daddy. Come to daddy, mommy. Come to daddy. Come to daddy. Ayun. Pala ko naka-snipe ka. Ay, tangi. Miss pa. Lagago. Ayun yun, di pa nalulutan yan eh. Alam ba't bukas? Ito mo na galing. Ito yung may level to back ako yun. So, gano'n ka na? Stephen. Everyone. O, diba? O, diba? Sayang ah. Kunti ka na yun ah. Kunti ka na yung sinuwaga. Wow. Oo. Maprotektahan ka tao ng smoke. Para dito mamatay. Ayan, para nga makapag-look ka ng maayos. Ay wala na. Tuloy na.
Sanchez Galo, ng ano, ng Night. Ay, yun mo. Naglalakad. Nahuli ko nga pala sa kanina eh. Ayaw eh. Yun. Ay. Edit ka rin. Ilan? Screenshot mo nga, tapos send mo sa akin. Good. Okay. Oh, hanap tayo ng ano, puputit mo. DJ card. Hanap tayo ng DJ card. Hanap lang tayo ng DJ card. So, ayun lang, tapos ano nga. Asa. Tayo, bakit yung may nakalapit na yan, ibig sa ano ko. Bakit yung mo. Oo, minuduhan ko eh. Bakit ko ba? Sige, may mga ano, SMG sa rifle. Saka may M4A1. Yung ginagamit. Wow. Leo. Ngayon, lapit na natin yung sila. Yung gasolina na ako. Para marami-rami. Bago. Bawas. Tawag isa. Utang ina mo. Nauluhan ako. Ina! Lugi tayo sa pwesto eh. Lugi sa pwesto. Di pa naman tayo kasama nun. Ayos na yan. At pala, binomba ko na lang ng binomba nili. Wala, pinapapakan ko na lang ng ano.
Hey, woo! Mama, see. Kaya kumakit yan, oh. Ito ba? Oo, sabi nila, yung Gago, Ate Rex. Ate Rex lang tayo sa favorite mo. Matalo, alalay mo ako lahat. Sabi mo, dapat mo, parang kita niya. Isa? Yan lang? Bitin? Sana, saan mo ka ba? Hindi, dito. Wala. Precious Diyosa. Hey, Precious Diyosa. Sige, tutulungan na kita bumalik sa labi, papunta langit. Papunta langit yun. Papunta langit yun, sorry. Papunta langit. Tinulungan ko lang bumalik sa langit. Sabi niya, Lee, sabi nung babae, wag. Uy, yun yung wag, tangina. Andun, tangina ko saan ako nag-grab, kung saan tayo nag-grab. Wala dyan, ando sa kabila, may last. Taas, ayos. Nagulot yan. Bulat ako. Ayun. Bumaba. Hindi na, papasok. Talikot mo. Ginagawa mo. Hindi na nga, hindi na. Ito talaga. Pag di pa tayo may chicken dito, maghiwalay na lang tayo yun. Hindi tayo nag-chicken. Correct na.
Tatanggalin ko na yung ano. Ha? Oo nga, tatanggalin ko na yung ano. Yung dito sa ano, sa logistics. Tapos saka yung ano, sa FN. Tanggalin ko na lang. Puro gusto mo? Lang. Hindi, balik ka dito, Willie. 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 Itingnan ko alaga ko. Pinag-fever. Willie. Ayaw ko, ganyan. Ayaw ko. Ayaw ko, tatapa ko. Ang ina mo, nagtalo, tara-tara nila. Hindi ko na titigilan, wala ko. Ay, hindi na. Ito. O, tamo, sa pool, tangina. Dami. Yung simbahan ako. Fireboy ka pa. Pwede kita i-kill. Yeah. Pwede kita i-kill. Saan yun? Ha? Kapag ka sa picture mo, Saan yun, link? Bulaga. Fire. Come out, wherever you are. Uy. Ano nyo ba? Yun na. Ba't ka kasi nag-ano? Don't down my baby girl, because you're gonna die, bro. Don't fucking down my baby girl.
Your life is stuck. Yeah, kill them. Because she killed you. Ay, he killed you pala. Sorry, wrong grammar. Ito pa sa taas eh. Ano ba yan? I-watch mo yung pinakamagaling mong asawa. Paano pumatay? Kung paano pumatay ng isang dosena. So, parang buburuhin. Bukod shotgun pa panawag, diba? Parang pinalit ang pulo sa wala akong magagawa niya. So, mag-ano, mag-ride ako din sa yan. Wait. Yung may puriwag dito. Ay! Manonood ka lang. Kawawa ka. Manonood ka lang kung gano'ng kagalit. Wala ka lang nag-ulang. Hindi naman talaga paano ka nakakaya kung wala nga. Sabi? Oo. Oo. Manonood ko kasi manonood ka kung paano ka gagaling mo kan mamaya. Oo, gagaling mo yung ulo ko. Sheesh! Ampon pa lang yun. Ano pa yung ano? Paano kaya? Paano pa kaya? May panakakaya. Hey, okay na. Ibubusin ko lahat ng player. Pati yung mga katabi mo dyan, paparinig ko na. Ibubusin ko lahat. Siyempre eh. Look. Siyempre, kasama ka po sa ali. Sa Marawi eh. Pupunta ka doon, konti ng kalam mo. That's marami eh. Para siguradong, uy, ang pakalaban. Ikaw, walang kotse. Kung mga kotse dito. Ay, kung tang nila papanakarin ako. Ang tinaninaig sa di ako lang. Hindi ako nagpuya no. Makitawag sa aking kaso, hindi ko mapapakita yung mga advance ko sa amin. Sa sniper. So, yung Louis, ulit.
Hari po yun, gagawin ko lang. Sheesh! May pa. Eh, bago na ulog na. Tama po yun. Gana po ang sniper. Paano ko rin ito yung mga ito. Kailangan mo kalaban, 27 pa. Tapos yung laki. Yung malalakas lang tatapat sa amin. Ito na nga, level 3 backpack. Nakakuha lang ng sniper, papakita kung gano'ng kapag. Uy, gano'n. Don't fuck with me, too. No sniper ah. Ayun! Ang ina, kakasabi ko pa lang. Ay, tangin na. Mapapakitaan kita ng prediction ko. Ay. Yung sinasabi ko sa inyo. Pag dumating yung sniper, ito nakatapusan ng lahat. Katapusan na ng lahat. Hindi na to. Instant. GG. Advance. Matawag sa picture na ito. Okay, gagawin ko. Nakikita mo kung gano'ng kalakas ako maglaro. Uy! Kita mo yung mga tutok na yun? For you yun, for you. Kita mo yun? For you yun, for you. O, ang ayun. Para sa'yo lang yun, yung mga tutok na yun. Woo! Yung mga tutok na yun, ilay ang chat ko lang. May kalaban, gagalunin ko na lang yun. Ay! Sabay pa. Ayun na. Supply. Pumasok sa supply, giba. Pumasok sa supply, giba. Joke lang. Joke lang. Joke lang. Joke lang, time mo na. Time first.
Time first muna ako, syempre. Kakapatay ko lang ng apat oh. Time first, sila muna. Ay! Ina mo! Ina mo! Huwag ka na pumunta yan. Uy! Bakit? Bakit? Hindi naman makakatulog. Magaling ako sa kanya mag-ano. Yan, lungaw pa nga. Lungaw nga. Lungaw pa. Siyempre, kinikip, may pinsan. Uy! Oh! Makunat pa naman yung ulo na yung makaremit. Ay, putang ina mo! Nakauna ka sa umulugad. Ang ina. Hindi. Aba kasi, namina ako, walang kiss. Namina. Wala kasing kiss eh. Namina kasi namina.
boy? Boy! Pwede ka? Pwede mo? Ano ba sila? Ay, kulang. Ano ba ba yung day? Kulang, tara ako. Ha? Wala ako nagtara ako. Hindi ba, ha? Ha? Hindi nila ka? Ha? Wala ko yan, tara ako. Ano naman dyan sa mga panlakaw kung halit Ako ka? na, hindi nga ako kami ay Kasi yun eh, yung gamiton ko. Dahil man ako dinabado na kaya wala doon nag-meeting take pa kalong kama. Hindi nga nagtara. Nagtarang ka kama. Dahil pag anong dyan? Yung pag anong dumaan? Hindi. Wala ko bilang. Marami. Alin? Marambot? Hindi, yun yung sabi mo. Ito talaga hindi pa nag-chicken, ewan ko na lang. Ayan. Hindi mo na ako lap. Siyempre. Abot. Abot. Yan. Yan. Ano? Bilis nga. Ay, baka naman. Uy, ang dami natin kasabay ni 10. Tignan mo. Meron, duo. Good. Rally sa bawat. Diyan na tayo, diyan na tayo. Tawag na sila dun. Diyan na tayo. Nandun na sila. Ano pagod ba nila? Layer ito pareho. Oo. Layer nga ito pareho. Takina, walang baril, gago. Ayan o, yung isa o. Ayan o. Pagpin nyo. Hindi. Ayun. Oo. Meron pa kang dyan. Nandito sa baba, sa may bilog. Sa may bilog. Nandun. Meron ba? Ay, galing talaga. Ay, galing talaga. Nag-i-select ka ba? Ito na.
puro bala ko. Kapag hindi naman ang kabaril pa dito dito. Hindi wala, walang kabaril dito. Kailangan na yung baril lang ang Sabi nyo ano doon sa kabila, yung Alam niyo napatay mo isa ito? Sakit, hindi yan. Hindi yan. Dalawa yung tangi. Yung blade, ay yung parachute nun, gaya nung atin. Ano ba yun? Bakit ito kumain? Hindi ako ay mga parang lang ito dito ba siya? Dito to, wag na. Rifle ko nga ako flora. Wag na. Ano to, nag-drive. Napakaitin ba kaya ka? Sige na yan, Kimchi, kunin na. Punta ko na. Mabilis, laban. Mga player. Player league, gago, dalawa. Player. Malapit mo sa akin. Yan, patay ako. Patay ako. Hindi ako nakita, gago. Ito na. Punta na dyan sa isang bayan. Ay, gago, nakita na ako. Yari. Sige, naglalot sa akin, di. Dalawa. Aulanan mo ng bala sa gilid. Yan. Sige, yan. Nice one. Bulot pa kasi ito, hindi naman ako. Naglawo na ako.
Inom pa ako. Sige nga, sige nga, sige nga. Sige nga, sige nga. Sige nga, sige nga. Latak mo. Ano, nawala, nawala, ala, ala. Ala, ala. Ala, nawala, ala. Ala, ala, lumash na. Ala, ayun na, ala. Ala, ala, ala. Ala, ala, ala. Pumunta ka pa talaga sa open, yari ka. Hug! Ala, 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 ala. Ala, ala, ala. Aray, aray. Game week, last dito day, last week. Ikaw ba, ano ka ba, laro? Last day na ako. Matutulog ako. Sabihan ko si mama, iyak nang iyak eh. Punta, late. Baka nga pala pasamahin ako ni ano, dito papunta ng Bulacan. Yeah. Ito niya nakaburol si Lolo.
Ewan, baka si mama lang. Kasi dun sa bahay walang bantay. Grabe. Kawawa naman yung aso dun, hindi makakasikaso. Saka yung pusa, nanganak pa naman. Baka di na lang sasama. Okay lang si mama. Kasi nung namatay kasi si Lola sa Bulacan din, di ni mama nakita. Kahit nung last last day man lang, last night, yan, hindi ni mama nakita. Puro video ko lang. Ngayon lang ata kay Lolo. Hindi na ako mababantay. Okay na. Hindi, try natin ano, may Lord Park. Malas natin ngayon sa waterworks. Malas tayo ngayon sa waterworks. No, na ano, na ano. Nagtatagapit ko na magiging saya pinito ko. Okay lang. Ikaw na dito, ang gano'n mo ba? Ay, diyan ka naman. Pangit, no? Parang katabi mo. Diyan lang. Diyan lang. Okay, nalaipit ka naman. Okay na to. Tumayo ka. Ay, naman pala, yun. Kasi ba ninyo? Kala mo, kalaban. Oo, oo. Init ka na lang. Alam mo. Teka ko pala yun. Pero sanay mo na ganito. Pero tatagit na yun sa bubuksan na kita ng ano. Salamin. Nakadakula kasi yung alam mo sa akin, nakadakula ka sa lawas. Kaya kaya mo ito para ang lawas yung nagpapakala mo gamit ito. Uy, hindi. Meron sa akin ah. Putang ina mo. Hindi kang pa ako. Putang ina mo. Ayan ah. Down yan. Pag down yan, automatic. Meron pa yun. Diba? Leo, Lee, or X.
Medical, gamot yun ah. Medical, gamot yun, di ba? Medical. Akala ko medical. Akala ko, malay ko ba mag-i-snap ka ni? Wow. Medical, wala nga medical. Ano, bigla ko sabi ko, okay lang niya. Oh my God. Oh shit. Too many. Ano picture ko ba yun? Siguro so, itikit ang paano ulit mag-init ng labing-labing. Ang lamig nila eh. Ano na eh. Text niyo. Galing ko naman sa'yo. Galing ko naman sa'yo. Oo. Lee, ito na. Dinala ko na nga. Ba't ikaw walang bawas ako meron? Ay. Kalaban din oh. Unahan. Wala naman pala. Joke lang. Then ayusin mo ulit na settings mo. Tinuro mo. Yung control, yung double tap trigger. Pinakababa, double tap trigger. Control. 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 Pinakababa. Di ba yung nakalagay dyan sa pinakababa, sprint lock? Itong nasa taas ng sprint lock, yung wall bolt action triggers. Yung itong wall triggers po. Ayun na. Pero may nakita ako. Ayun. Akin pa din. Mahina ka talaga sa hyperlink. Kaya pa, kailangan pa kita sa seminar. Pa kita sa seminar sa hyperlink. Seminar kita niyo. Ano, seminar? Ayaw mo, seminar nga kasi. Sa to, out na. Ano ang engineer? Ayaw mo, seminar kita.
Para makita mo ano ka galing sa pro. Pero, oo, ano mo, naman, ano talabon? Dito na, dito. Iyo, parang mo. Ang ganda naman mo. Dito tayo. Dito na lang ito ko. Yung nakagarahe. Ikaw, tingnan mo. Ay, wala. Lopit na. Dito na ko yung dito. Ano yung mga. Ngayon yung mga pro. Tinitingnan ko merong movement. Dahil na dito. Water yun. Ayun na. Hindi. Kabalaga. Ayun. Solo lang, Lee. Gulong, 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 gulong. Gulong. Patay na. Dahil galing talaga ng adik ko. Galing talaga. Shotgun ka na ito. Hinilang yata yun eh. Wala din. Go dito, gago, di ko masakyan ito. Ay, di yun pala yung atin eh. Ay, na pala yun. Ano yung atin eh. Oo. Ayun, Leo. Lee. Wait lang ah. Solo yan ah. Solo. Reload. Huwag ka muna lilitaw. Dadaanan ko ah. Sige, balil mo. Sige. Sige. Sige na, balag.
Shotgun, gago. Shotgun lang. Nice one. Okay na, sumigaw yung kalaban eh. Gago na, shotgun na naman ako. Nakalangati yung... Nakalangati yung ano ko. Ang galing ko doon. Ang galing ko sa malulang pala. Hindi ko mga yung ano. Oo, umuli kami. Tubig yun. Eh, gusto niya ang tubog? Oo. Ay, gawa ba? Gago. Kaya pala kayo bumaril doon kasi naka-shotgun. Oo, yung sulit yung shotgun eh. Hindi, sure kill eh. Wala yung kasama. Kapag na-down, meron. Pero pag di na down, diretso kill. Yan, wala yung kasama yun. Tapos, ganyan na din sa pa. Ayun nga. Hindi, ayun yung hindi ba ito? Sabi ko nga, hindi. Sabi ko siya, isang minuto, lakas yung halit na yan, parali. Ay na, ayaw pa tama. Ano yung halit na yan? Yun, may mga ano sa taas ha. Yung mga sakyan doon, no? Dalawang sakyan. Kung may tao doon. Parali. May kalaban na tayo, no? May dalawa. Puntahan ba natin doon sa taas? Doon? Mabili ka. Bala na? Baba. Dalawa. Dalawa. Gago mo na sa dito. Ikin nila ko. Sila dito. Ayun na yun, nasa supply. Supply link. Nasa supply sa supply. Dalawa. Ganun ba? Ayun yung isa, ayun natin yung isa, ayun o. Huwag ka dyan, okay ka. Mag-isa tango ko yung isa. Kung gitna sila,
Ayun, dapa. Ay, bawas na yun yung isa. Ang dahil yun isa isa't isa, pwede natin i-rush yung isa eh. Diba? Tara. Wait lang, sa drinks ka na. Pwede natin i-rush yung isa. Dito na yun natin. Huwag ka bababa, huwag ka bababa. Huwag ka bababa, ayaw ko yan. Yes. Pwede sa'yo lang. Dalawa yan ah. Hindi ah. Ito na. Down ni Sally, sure na to. Andito sa baba. Yan, nandito ito. Woo! Told you. Ano ba? Ano? Diba? Sabi ko sa'yo eh. Pag may serious mood na si Ray, yan. Yan na pala. So, diba? Ha? Sabi mo? Ano sa? Ay, bakit? Hindi ka na mag-aaral. Oo. Kaya nga, ikaw, lapit na ako, isang video lang, tayo ko, ano na ako, master 5. Hello, dati tingin na. Ako na lang ako, sila pala. Pag-on mo bigla, para na tayo, okay? Yes! Alay, hindi ka na talaga maglalaro? Tawa mo, kung may balak ah. Pwede nga bukas. Kasi uwi ka na mamaya din. Diba guys? Yun lang. Sige ta. Uwi ako nga ako na akong bumbunin mo eh. Uwi na pagtapos ka. Bukas na lang. Bukas magtawa tayo bukas. Yes. Kaya tayo bukas. Ano tayo, papaano ay papapama, ay papakin na kita tapos papakin mo rin ako. Promise yan. Bye. Dahil mo kasi, dahil mo, alam mo. Dahil na lang. Ngayon na lang, try ko mo pang-din mamaya. Bye-bye. Bye-bye. Sabi na nga kasi. Bye-bye. Sige, bye-bye. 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 So, iyo ba sa tenga sila?
iya ito nakadara. Nagsiba niya eh. Jarang yan. Ano siya, mama? Siya, siya.
Narinig ko na pati. Ano ko na lang, mga ko na. Ang gulo nga sa gagamitin dito. Ang gulo pa ng mga inigamit. Papanali. Yan na mo na dali mo na. Kita mo ko sa pagkakas. Grabe na lang. Support ka din naman no. Grabe. Wag mo sa nagpapao. Ano ba yan? Hindi ko pa malahan. Naiusin mo kasi mo. Tapos, gawin ano mo. Wala ko pa kay Kurawa. Lalo bakit? Pangawa. Kurang man siya picture. Ha? Pero, hindi mo tayo nag-screen ng naraligid ka na. Yan. Wala pa no. Ay, yan ang ginidyo na magparang daw. Pero, o ba yun kamo kayo na yung mapagkita-kita nito? Ay, kasi na to, sa tubig, yung apat na trip, tapos, narinig ko, nagkarikot naman. Pagkalpagan ako nga, maglabagasuko din ako, nagtabang. Para kasukin niya naman na gano'n, magkarikot. Pinalitan mo na botol no? Pinalitan mo Pepsi ng pula. Pepsi ng pula, pinalitan mo. Ano? Dito? Sino? Sino? Ay, Pinalitan mo? Or? hindi ako sinito nga ka. Siga kong gimbak do. Nalilingaw ako matulog. Marag na nila ko ito. Nagagalit mo. Kung gusto mo daw mabalik ka din, gawa doon mo gago. Alam ko kasi kulang. Exacto. Ay, iwan.
Sharing mo na, Torn. Torn, sharing mo na. Sa pagmayaw, hindi ka hawak. Ang panoy no. Sabi ko pa sa akin, naging mong kayo magkanan dito. Sabi, naging hindi na tunay, hindi na tunay, kaya magagig ka. Ano si Anton? Anong oras? Ha? Kaya, hindi yun. Kasi bago. Sabi nga nga, sa akin, naging hindi mo dito. Siyempre sa tunay, para hindi magagig. Nagulo ko lang pangalan nga. Wala ko na. May pagi duman. At na mabatang pagi. Yung bata. Yung bata ko na. Dili-dili yung ano. Ay, hoy, kuloy. Yan. Bet. Wait lang yun. Oo nga. Ito nga. Bata. Iyo. Huwag yung alam, pinagkakasapon. Bulito bulong. Car. Ay, pati kang ulog ko pa sa layo na naman no. Alam mo ni. Puro permini yang dikit. Nagkaroon ni. Masih daw na naman kayo. Kasi alin mag-posting. Junior ba ko ito, babe? Kapag mo kung ano. Kung ano yung bigan. Bigat lang. Gana mo. Bigat ako lang. Nagdadaling mo? Gana. Klasik siya. Buti ka, di mo na Ano gagamitin ko sa ano, Pizza 13? Ulo kasi ano. Ang grubok ko sa iyo. Ulo. Ay, ulo kasi ano. Metalo. Ano pag ano? Ano sige, pulong ano. Sa ano? Arang gusto ano? Sa national ka po sa pulo. Arang gusto. Pero sa simbahan, di ko arang. Daw ano, puti. Ah, pili puti. Eh, yung nga, kaya ulo doon may ni Paggamit ko buti. Buti tapos itong na ano ko sa ulo. Maano ka, ano sapatos mo kami. Ito man. Shoes. Black shoes ko sa'yo. Ano ang black shoes? Ay, grabe. Paano gamitin mo? Ikaw bo, may sapatos ka na bo? Wala. Na ano? Huwag ka na. Gumam. Para barato ang ano? Nagawa ng discount. Nung wala sa 5, ang nga, yung naman ko. Ano na ka ano? Kaya naman ako believe sa iyo. Ano ko? Parang napakatibay mo. Lahat ng iharang ay kaya mong daanan. Basta't mayroon ng bentang alak dyan sa Mayda. Ano ko? Aray ko, mga yan mo. Ano na daw po yung sige. Lord. Pagkano yung sige? Ha? Ganda to. Puta di ko yung nakukong mo. Ganda ng ganda na to. O yung nakulog ko siya. Tumang ka nila. Oo. Pagkatapos yun, Yung mga tapos sa iyo.
Ano to? May pataw ganun to? Narinig ko ang balita. Kung wala akong dambo. Wala ko pa naman. Na marunong kang Ito, dati mo ka tumutulong sa Ha? Ano? Hindi, balik mo ako. Kaya mo ka. Inside, ang pag-unisip niya kay araw niya ang sarili niya ni bata. Sabi ko bro. Isip ko taon si Kate, ang kapag ko ang kaya ko nagulong bade, pangagi. Kaya ko na sabi ni Kate, ano mo, nagalaw kami na tayo. Wala ko. Wala ko na ito. Hindi lang ang tumutang. Mag-iwawa. Dapat ay gusto ko naman itilit mo. Pero ako nasitan ko, pinawala. Hindi mo nalaw sa kuya ko. Mapila. Yo, may kontak ako naman rin. Huwag na. Hindi pa nga. Pinalibig ako sa kaya. Nagawa ko na ako mga hindi, mapailu ko na lang. Yung sugaw nito. Alam mo, ito ito. Ha? Ay, sige. Pag init ko dahil siya, patong mo dahil siya. Nagkaroon yung siguro gusto sila. May nagano ako, may ispila. Nako. Lapot! Ano yung bakasyon na lang mong kapay? Ano yun yan? Yung iyo pa nga. Papakasyon naman kami. Ano ba? Si Butot, no. Ano siya kami dito? Wait, dito. Dito. Wait, dito rin. Ayo to. Very good ka lang. Buwan ng kanit, Lore. Ayo to. Hindi ba ito nakatama dito sa kanto? Arpenio na kanto. Hindi na direkta ako kilo. Ba yan, makatakot ko na nga. Kaya gari, siya mas sila gaton. Kaya yung kami niya sa unasin, di ba ga? Sumago. Kaya yung kami sa ano, Armasiti. Ilog na kami kasi yung pintuan. Bang mo na kano. Pagod ka na sa may TV ko pa niya, dalili ka ba sa Iba, tangina. Puro pala ko, puro pala. Doon silang ginarap. Ito. Dapat nga yun po. Bataw na ito pa, gano'n ba? Bataw na. Pagi, kukonda ko na pinigil sa bulto. Ang rapas na sa ito. Aswang. Ang ko na ito. Isa ito. Nalpeng and no. Uy, palang ganito isa. Eric John Phil.
yan. Isang oras. Ang ipon. Basta lang hayop. Uy, may cue pa rin ako. Kakatapos na siya na. Wala mo na cue. Hindi ka dito sa pilahan. Oras na lang kasi kayo, ang ina nyo. Bash? Ayun, boy. Katulihan, gaya ng daanan. Outlook na po. Hindi po, tang ina nyo. Ilangan nyo. Tara! Mumu! Wala nga, kasi pag yung puminig lang kasi, Bakit ganyan? Nagka-regus na. Bago pa akong marinig sa libo. pero, kasi, siyempre, Huwag nga yung pala ko alaw na nag-ano na kami nakikisubal na ako. tara nga, Alto na mga tao. Mga tao sila.
pa ng dikimilo. Tapos pag yung 10K, tapos madali no? Madali. Tapos ako 50. Sige na sa mama. Huwag mo naman naman. Ito pa nagabay ako. Ano ba, wala yung side. Ako lang din. May live ba na yun? Talagay ko niya ako. Bukas. Oye. Video na yun ako na ako. Ang pintuan. Sila, Greg, siya nga sila dyan. Ano na ako rin? May memory yun, bumusulok ng milad na hayo. Pera ka ba? Bye. Ate, yun, siya pag nailing ang hayop na, bye-bye, TY. Yan, hindi din. Warung na may lupa ako. Pinaraman ko na ba kami? Hindi ka na para nagbilis ko. Pati ikisip na parang sumidyas na lugo. Hindi ko na no? Hindi na po. Naano yan na
Kaya kapatid yung tagalan. Eh! Dahil mag-try. May ligat na ako siya. May problem din. Wala mo pa naman ulit. Salamat sabi niya. May sila. Ay, makakalimutan na mga ito eh. Ay, Jay! Kapasabay siyo. Malapit na pa kami. Sa kauwi yun o. Parang nga ako lang ito. Minal ko sa lang. Sige, gagawin ko sa iyo. At kung may turn to on, Ball. lemon. Sa kuya ko, so, ano ko baga, nakalaban ko sa, so ano, sa kurama pa sa ako. Sa kurama pa lang din pa rin. Ganda nung kuna sa night ako. Ganda nung kuna ito. Ay, for na. Sabayan mo pa kasi, sabayan mo pa kasi. No. Ikaw na alis ka na gano'n. Wala mo pang kumbong, ano, Anzi. Wala ka din ba eh. Okay. Sige, hindi na po. Palitan niya na siya, oh. Ipagtabangan siya na. Manayos ka mga special. Ano ba? Kaya kumain mo ba, Art? Papasilun. Easy bar para sa ko. Isa ko, nakulong ako sa ako. Oh! Nice one! Kasi na, ikaw mo na po. If one shadow, is ma-form, ano ko na ito. Ikaw daw, gusto namin yung Pinagalawakan. Ay, nabura. Pati may nakanda ng pagdipang kayo. Lukong ka na labang. Wala akong pinagsabi na. matago ako sa pagkakita. Wala akong pinagsabi na.
Puro na ito. Yan yung... Mas magre-receive ka. Mas madali na makapos ang mo. Muna po, may mura ko naman natawag ako na mga tindabangan ako. Trabahan ko sa room. Sige, sana na ako for natin dito. Reaction. Alright. Ay, oh. Nakagay ka ng mga skills. Moral na. Bye. Nakawag kita ka rin. Yung sakto wala kami class. Eh, ano po? Masarap kita. Ako nga now. Ay, napos ka na dua dyan ako. Ay, Chris Bye. Pasok. Isa. May nalakutan. Pag nalatabo, ganun. Ayun na tayo. Hindi. Pero kung pa mo. Nice one. Open sa course. Mabaria. Then, let's go. Yes, I invite. Ito naman na mag-compete. Ano? Ano? Ibalik ko sino ko na tinawag ko siya. Hindi pala no? Okay, let's go. Diba natin yung kapatid na gusto private server. Oh, tapos, sorry ka. Yan also may yung anong gang mo? Babe, yung gang. Busy to maintain gang dapat. Ilan din, anong gang mo? Anong gang mo ni? Gang. Right. Gang. Benefit gang. Kapag yung pala kung hindi. Hindi pa ba magpadala? Hindi. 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 Magpadala ko ni Hindi. Hindi. May kinakandua. Yan. Yeah.
Sila mag-guide. Dapat ka lang. Yay! What? Anong taka? Rob? Ako nga bigla. Abi! Ito ako sa ayaw. Wala ko, bro. Nasa ano na ako? Ay, po. Tumarap ka. Isip ko. Kaya malaman daw na ako. Siguro nga ito lang natin yung video.
Ano yung duwa? Pinakamana dito. What's with the dream? Ligo na kami sa Ano?
gamit mo. Balik pa ito natin si Jay. Oo, dad. Ay, si Jay yung... Dahil... Ay, sabi naman. Kuha mo ka, bebe.
Uy, ano? Ano ka daw? Inis ko lang. Stop, let mo. Andre, BTS. Bigang BTS. Ayun. Na, laban ka na. Tama, dilata ka.
Wow. Nanakot ka. Gusto mo na ba, Sage? Ano manili si Jay? Ako talaga. Vodka! Really? Wait. Wala ko mga ano. All day na. Ay, kaya Ano man ni CJ nakauwi? ang dalaga. Ano lang? Kaya ano, gabi ko siya. Yung ano, pag na-attack ka, ano, magiging kahoy. Oo. Sigawan mo pala maging gabi. That's so hard to say. Wait. Tama. Kailangan mag-gusto, please, sa road, please, Picasso. Siwa ko lang kain po. At lang kami ko siya. Then may matipapuwa. Ano na? Ano? Wait. Ano? Ha? Ano tawin? Ito ka na cellphone. Ito ka na cellphone. Hindi, wala ko nga dyan. Wala ko nga dyan. Ako na sila.
Orang ko na naman ang das ko CJ. Tapos ka na? Kami sarap kita kapil, CJ. Yun, sabi na. Wala na na! Eh, babangan daw ko. Out na satu. Sabi.
siguro pagsabihin. Was? Hindi. Was. Ako ba? Tapos, nilita ako sa Ini kamu tahu? Saya nggak pernah motor yang mulai. Yang penting itu. Mahal itu. Yung mahal yung din ko ano ko na. Yang penting itu. Yan. Yan. Ay, nakikira. Ano ginagawa mo dyan? No, James, hindi na po. Lagi na, nasa dito to. May bukong ko din. Okay lang ito. Wala lang ako dito. Saan mo kayo dito?
Ano mo kaya binibigay? Ano mo lang ako kasi. Ano ka mo? Maluto ka ako. Sabi mo na, hindi mo na bayad ka na sa ano? Lawan ko na. Ano na? Ano na ito? Bakit? Yung nagkapulang grade, so 340. Kaya mawala ko grade. Lumag si papa mo. Bumalim. Oh. Magpanindot pa rin ang grade.
Huwag kang malusuhan. Wala pa sa exercise.
Anyway.
pour out na.
Ano ka ba?
Okay. Gonzalo, na naman, parang Love you, Kalik. Hindi ko ba yun ang bumulo? Sure. Nakabisyo sa negative. Ever since I watched Demon Slayer, I with his mas nagawang buhay. Isa to, says, ano, gusto. Meron na, wait. Meron na, ayun. Sabi sa si Jinjo, ng pogi niya, tapos nagpapita kay Trisha. Narinig siya, I love you! Thank you! Isa! Sabi ba? Sa taas.
Sarap na ito. Wala. Ah, bango pa. Meron yan. Meron yan eh. Hindi naan. Loki, alit mo yan.
no.
Pagkatapos sa one,
Gawan. Ako na, may sige. Oo naman. Ako na naman. Hindi, alam, hindi ka mamabla. Wala ka. Hindi ka makakabla. So, that's all. 189. Hindi naman siya. Uy, nagabok ka mo. Ay, lumunita na. Ito, okay. Ikaw, yung tumilis ka mo. Tinawag mo pa kumukuha. Nagulit ka. Diba? Maligot ko lang. Kasi Adik ka rin yung sabok na. Adik ka rin yung sabok na. Kung nasibok ko umit, ay putang sibok ka na. Tulong nila mo. Marunong mo. Dakula mo. Tumagtuwa mo. Oh yes, yung line. Sino? Ang gano'n. Ang gano'n. Ang motivation. Sino? Wala mo. Hindi nag-gusto na pinagulaw. Ano si ano? Sino? Sino? Sino ka? Sino pinagulaw? Tama ka. Mayroon ka mo talaga. Itulit mo sa'yo. Ito mo siya yan. Pag mo ka. Lakaw siya yan. Ito yung magdaro mo. Kila. Ito mo. Ito na yung gusto mo. Ito ang gusto mo. Tapos na, ito na lobo, di kinailit Krista. Pasalubitan na yung A5 pa. Laloy! Ito na sa 8 na. Laloy! Layo niyo! Patahan na nga ibigay! Hindi yan! Yan. Diba, magsalagin sa mga home. Magpagla. Smart sa ano. Pelpak. Ano matibay yung mga? Pelpak mo sila. Sila, wala pera nga, download. Mel, bakit ka ako pinagtulong? Kasi si Jeremy na nagkanta, ang pera na, diba sila mo din sa mga? Wala na, mag-block mo. Nagkapirap ka doon ng dorabo. Ayun na doon magtulong na nila. Talaga kayo. Cancel. Ay. Ano nila, yung pamagkano ko ng galing yung mga beta po. Bumabot ka makomputer niyo. Basta pag may pira ko na kaya. Dahil sa ulit na yan. Dahil ikaw taon. Ngayon, like na lang. Yung pabili na lang. Isang gaya, nagkukumpisal. Kumpisal. Ano pati, ano kasalanan mo? Nagsasaksak po ako ng naniniwala sa Diyos. Naniniwala sa Diyos? Ikaw pa, naniniwala. Ngayon, trip ka na. Siya, ano kasalan mo? Nagpungkit na lang mo sa papa mo. Ngayon, Bisaya ito. Mura din paulo. Paulo. Tublak, silong tublak. Ulo, pinduka na. Doy. Ulo. Ay, hindi ko. Pinduka. Yan, pinduka.
Paling din sa na ng grabe sinisito ko. Naman tumako pag sinisito na. Yung papunta na daan. Nakasarang ka lang siguro. Masuk na nung CCTV ang buhay na difference. Ilang mo, tataw. Sila. Hello, sino ko? Wala na po, tulong. Yung matalag sa ano? Yung matalag sa kumain. Yung matalag sa kumain. Inisip kami sa degree, sa degree, diba? Inisip kami. Nalilibisi lang ako na eh. Ngayon, trip na lang. Paano sa pag-obsidi? Sabi ko na daw. Ano na pagigibos sa iyo? Bumikir mo. Nagpunta na lang doon. Kasi mo ito. Hindi na nagigibos. Bakit mo wala na lang? Wala na tao. Hindi nagigibos ang tao. Ngayon, trip-trip ka. Laro ka siya din? Uy, mag-game ka siya. Ano ka siya? Mag-jump na isa. Uy, spoil! Kung bitay dito silang pumawili ng kalugarin ticket. Ticket ka? Kasi ba, nagiging na ako na. Uy, baka ang live na. Ano ka? Ano ka na? Ano ka na yung may kabul? Abdan, dito. Dito. Or, stop ka. Dito pa na dito. Luto, balik kayo. Baka naman. Luto. Ito nilalok si Panga talaga. Ito bang kao? Takot na eh. Ang aparador dyan. Botong. Nagbulan. Sabi si Botong lang, si Botong. Dala na ito. Ito, dami si Kita aparador dyan. Then, pag-extra ka kasi, si Mr. Business. Hindi mo napipindot eh. Bandi ko ko, tamid ko ko. Again, sinulang ko to, naniniwala sa pag-video. Hello. Hey, hello.
Ikaw sana. Ikaw kasi naman eh. Galing. Tidak kami medyo tabog lang pwede na kayo. Baron. Pagod mo din ako ng mga. Oh, sakay na duman. Paglakaw ka na rin, sis, pamaya mo si kuya mo. Eh, paminali ko. Kaya, tulit-tulit na lang. Pagkakit na. Lumay sa mga sa dami ka na ng ka. Ano? Okay, may dami umis sa may ang para. Mag-adat yun! Ablo! Paano nga nutrition? Diretso na, diretso. Diretso lang, diretso. Naniniwala sa inyo. Ano? Madam ko lang yung sige, pero di ko malubusin iyo-iyo. When I say that, kumada tayo ba? Hindi mo lang puto, walang binabuutang kami sa kanya. Yan mo. Kamagod. Uro, diretso lang. Dirundot dyan, dirundot. Hindi, may kumang Eh, tulog. Ayan, wait lang na lang. Log pa ni Toy. Pero magiging na talaga ano, mo ko. Sige, lakas na. Tututyo. Magpundo ka? Tutso. Talang ka, Brad. Ewara. Sa pula. Sa pula. Ay, bakit sila? Ano ka mo? Kailangan tayo ka. May kinusli ko para mo. Pati W. Ayan. W4. Talang ka. Tawag ko yan ni Ford. Kaya mo, today na nag-roblox. Dadalog ko. Padaw po na sana. Idog mo. Paano niya makontrol? Paano mo kaya katarong ka man? Balong. Basta pa na daw at picture ka. O, tugro ka daw. Bakit na lang dito ba daw? Ang walok-tulok ko pa daw. Diretso. May tinaruan ko araw. Ayun. Kunyo. Ngayon, trip na lang ang kahaw. Hey! Ada, gimana nga nih? Are you sure? Yan. Pag natalang yan. Tao, belum tao. Kahaw. Ping! Ikaw daw. Ping! Kahaw. Tao. Olo. Mahulog niyo dyan. Olo. Happy space. Diretso. Unas ka na. Kadapidilo lang. Eh, paano sa paano ng kuya mo? Nag-look ko pa kayo. Alam. Uy. Ano magagawin? Mapahulog mo siya. Laulog ka.
Ang laway mo! Taxi ka na! Paano ka pa? Gusto niyo, pipay mo. Sarang ka pa rin. Alam! Mariligis pa nga pamban. Pwede mo pamban. Ano? Ito po ito. May mga puto. Naniwala. No. Hindi mo lang puto. Walang may putang sa kuya. Puro alam. Ngayon na. Mama. Padakas na kapagkal. Ito mo. Wala dito. Yan. Yan o. W. Iba kayo yun. Hindi ba? Tama ang unahin. Pigilin pang mo. Nakapunta niya. Namunta na ako. Balik. Taas. Yan. Lulot yun. Ay, naku. Trip ko lang yan. Ngayon, trip na lang. Ay, managilihan ka na sa rainbow. Luto ko, yan. Yan. Bumba. Bumba. Gagalit yung sa kahaw. Ay, nakawat na. Pati Luna. Alang. Galit na. Hindi ka ayaw dyan. Jump. Yan, galit ka. Sige ba? Jump. Jump. Matibay, galit yung bin. Good. Oh, no, kumira na ba? Oh, no. Abi, bigat si. Ay, dami sabi matuman. Ayun, saka. Diba, bumbunin. Kumain na ay daw kakatanga ka. Tanga ka. Uy, mas buwa pa na ba? Ano mo na? Ngayon, aman mo siya. Aking speech bagay ni Guni ko, no? Pinatungkol ako. Jintilay mo, bobay mo. Punta ko ka sa naman. Ay, ganyan ko ang magtuga. Nagay, magaway, magtuga na buwana. Alam! Yun, pinalitan sa GSB, ginawa niya may lumpipat. Watermelon. Ko. Jilibin, mga pala ilapin sa kasi ko yung kapatainan niya. Diyon. Ikaw na ito din. Ito, nag-ibig ka. Nagbalik ko, 59. Ah, dinapit mo. Hindi mo ko yun na mo. Ano? Diyon, kasi mo lang diyon. Ikaw ba, ano? Magbitas ka nga, tamakan na yung watermelon. Watermelon. Sino ko lang po sa mga Watermelon. Papaso. Ang dami nito. Wala na niyo. Sige, pero pinang sila. Wala ka mo. Ang baga. Ang kasunod mo ba? Hindi ka na ito din nilulog. Kailangan ko magpugang watak siya na. Kung may hirap ka, masana sa kanya kasi pula na din. Di mo ito hindi na pinapos. Nagalat kami doon sa motor na tutubayan. Hindi mo pala yun ako. Yun. Kawas itlog kita ko ka sa Jimin. Natin ka kayo kuha. Iposag sa kapan ito. Doon gusto tigil sa tigil sa ay sa politics na ano. Alam niyo ko to. Pag natawan si John, so pagkanta ko na natungko na pati ilargo naman ako.
magkano yung nakapulaw. Bak, bak. Pinag-nalagig na nagbabalik-balik. Tayo ng paano laki. Iyo, pinag-nalagig mo. Balik ka na naman dyan sila. Iyo. Yun, iyo. Kapang, CCTV mo ka. Yung ilaw po talaga ko, nilubuto ko. Matik ko na nung sabi ko, ano ako? Sabi ko, sabi ko, ano, kailangan mo yung pagnotik ko, sabi ko, dahil natin ko, ako mo kwarta, diba? Sorry ba, sabi ko, nililit, nililit ko ako na. Ang sisisip ko, nililit ko ako na. Ako rin sa rin, kasi magkano ba kung Ang diwan. mga physical no. Ano hindi. Ano yan? Ako. Maganda rin yun.
Wala natin dito. Luway-luway sana. Maglokso ka pagla o gagang pinsabi o ano mo na?
Diwan, makusubo na. Ano siya kasi walang diwan? Electric? Diwan kayo? Mga makusubo na ano diwan? Eh, isa po. Ako sa buwa. Siwan ka na. May sito. Saan sa kawat na sila? Bigyan ng sito. No. Bong. Pakasaga o kaya hapon, kaya ano. Para sa bilid yun. Pero nga rin, magbay na. No. Ay, nakalakot ko sa tabo. Hindi ako kumadyo na nagdudularami sa iba. Hali mga kapwa na nag-vlog ko. Ngay, hello. Ngay, nagbugarat ito. Hello. Nakakagalit ka rin siya, eh. Ay, hindi ko. Salamat na ako. Ikaw pala si Jack Skills.
Combo. Yes, na. No. Milas na yan, Min. Nahubog ka nga. Ako niya rin, sigilta pa po. Kasi ba may sigaring, ano ba, nilangaw ka ba? Gusto pa mo dito. Gusto pa ba lang? Sige. Sige. Ako sumanit daw ng boss. Ang dami. Uy, ano ang pinakamakulit na damit, Nick? Shadow. Pagdudong Ang spirit. pati mo yung lagkikula ko. Hello, Shadow! Dapat magkaroon ng sponsor. Tapos hindi siya nagtatangarap sa Haligi. Kaya na ako, nangako na entertain nyo. Kami nila si Sultan Hussein. Ano, ang rain. Bulok. Ang rain. Rain. Sabi tayo yung Ano, nagkabluang ka. Yan, hindi mo lang. Busra. Uy, bababa ano, alas doon. Ang buhay yun. Ang buhay yun. Ulit ko, ano? Ulit ko, ulit ko. Diba, tayo tayo makasigaw. ano ba ba yun? Ali. Ang bayan Hindi na. lang nakakabit. Hindi ko matapos. Oh, grabe yun. Ay. Inay the flight. The practice bro. Eh, kasi may datago. Kaya nga snow fall. Painitin. Lahat ng ibang squad. Squad. Tayo mo nga nang ayip ka. Okay. Sana. Na. Yun ang meron. Gusto ko pa daw. Gusto na daw ano, bilang ang magalak ko. Let's say daw. Adrian, mabog si Adrian. Wala to. May kalimutan mo, tapos hindi ang libre. Ay ka, ano mo lang. Ano lang ako. Lang kasi. Teka lang. Pinapagalitan mo. Wala kay Kurama. May balik mo eh.
Paano lang Yung nalulungan ka ng ako lang kay Kurama. ayun na kayo. Yung Blue, blue, blue. Diba kaya? Lawan mo yan. Blue. Hindi ko nga nagsasabi. Blue. Yellow. Pink. Blue. Green. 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 kabayan, sa naman, eh. Ano? Para kanuan kayo na ito. Kasi nga. Uy! Ah, Yasmin! Oo. Aslir na loob. What the love doing? Huwag ka muna pag-plan ito. So, pag kami pinakaling ito, wala ko na. Kung natibay sa ulo. Bakit ba ito? Ikaw na po nito. Tower of Milo, Operabis niya, sige tapos. Bakit ma? Ano ba? Tapos yun yung dami, Ora ako. Ay, OB player ito. Tower of Milo nga niya. Hindi ako nakaito ko Operabis na kayo. 1,000 na kayo. Admit, ay ka na dali mo ka sa yan o. Maro mo sa dito. Sis, karoon ako rin si Gio. Bidaw. Bidaw. Ora mo. Murag baga. Kondo, kondo. Bidaw, di. Di. Ang kapot mo man na. Jay. What is it? Jay. Ito sa mga. Babalik ko siya. Tutungguhan na. Hello? Luwas na. Ay, magkakong bakyo. Sobrang kita sa akin. Matutulat na ako. Adidas! Ako dapat tinggal dahil ako sukot. Out na sa to. Murag baga to sa salamat. Open man daw ka, Jay. Open mo, open mo ko dapat. Para di pa walang mag-ayun. Open man. Murag bago no. Pagpikal ka mag-ayun, Jay. Jay, pagpikal ka mag-ayun. Pagpikal ka mag-ayun. Jay, kamahal ka mag-ayun. Ako na bigay ko. Ako na maparkul, mali lang kung bumbay ka. Hindi na maparkul. Sabi na ko. 10, 20, 35, 6, 7, 5. Blue. Blue. Mama. Mabutot ako. Ayan. Blue. Meron na, meron. Hello? Blue, nagtap sila. Ayun, pinagkarat na lang. Manda ng kayo ito, dumalang ko. Gatay na naman sa'yo. Nilablog mo. Ano kung nga ito? Gusto?
Kampi ko na buo, tapos na buo, tapos na buo. Uy! Sabi ko ba't ka lang naman okay. Gusto pang oras pa, naglalayo ba ako ito, bumubuo ka na to. May minutes ka. Pwede ka magsagot doon. Yeah. Wala na daw ang komento ko. Iyon. Buk, piling na doon ako ano po no. Iyon. Memo! Dati. Active globe. Active globe. Kaya ano, kay White Beard. Hello. Isend ko pala. Yung Zenope, yung si White Beard. Yeah. Okay nga ako. Wala na. Ay, yung si Lupe, si Stefan. Yung si White Beard. Pag 90, kurang makapasok. Ulit na nito. Kamusta? Hindi ako nakalig. Hindi ko to.
Makusta ko yung stage. Uy, Bagadrino! Balik na! Balik na! Balik na, Argenio! Argenio! Hindi ko kanya yung ano mo. Hindi mo na kaya papatos na mga... Sabi naman tayo, buti ba ka? Ito eh. Ito, nakampul ko. Video, tilagay na kasi. Opo. Hindi ko nga yung... Ngunit, sige. Ano? Ikasin niyo ba? Pero, ano pero? Wala ba kasi? Ah, wala ko rin. Sino ba? Sino ba yan? Yun di sabi mo, sige. Sino ba? Sino? Ano mo? Wala lang. Roadblock. Sino ba? Sino ba ang app ko dyan? Ikaw niya na... Dang. Ako na naman sa lalo. Kasi ano, paano kita? Parte. Yung magpumuluwa? Ano, nakuha ko, hindi ko na ano. Eh, mukha ko itabangan. Ito pa nagtaka, hindi nga daw buhay ko. Good. Ano yun? Wala kayo makagpang. Hindi ko pinari ko mga. Wakto ba na sa'yo? Hoy. Nauna ko rin lang sa sakyan. Ikaw ano makawan? Yan. Oh, darling, now let's easy love, down, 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 there, we don't wanna go. Ano? Malaan. Kawat ko muna yan o. Uy, siya yan. Diba yung yan? Sila ko na. May nakalik na kasi Gio. Bakit? Gusto ko naman yung
Ah. Ako kami laglo ka na. Yung pala ako. Kita sa kapit mo ano. Sige lang ba? Sinobik flag. Sinobik flag. Ako na si Kimano. Napera ka pa ikaw rin. Siyada. Oh, what is Bukas pa ka duman. Oo. Ilakad mo. Duman ka sana. Ang ako naman sa laptop ni Kuya. Pati may asok dito. Pati daw, kita ko tapos Kailangan na bumili. may tiktik naman sa taas. Alam mo, madumanag sa baba. Wala naman nagtanong. Wala. Ito ka ba? Ilang mo pala nga. Wala ko naman lumabas sa amin. Kawan. Ano wala? Ikaw nagtagal mo street. Mabalik sa kanya. Transportation. Kapag naggawa ka ng comparative meeting, diba?
Dito mo kayo. Di ba siya matutulog ano? Kapag may takas, may pick, kapag may bubo. Ano ba kung kapatid? Sabi nga dito, sabi ko wala pa na ano nga ito eh. Wala ko dito. Hindi. Kaya kung dito na wala ko na para wala mo dito sa libro. Okay, ito yan. Kaya ba dito yung mabot ka?
Alam na ako na mabakal. Then, then, Kaya kung nasa ako manong ako. Ako ko naman say na dati ka naman nakahuli ko ang pag ika, pag ano ka na pagpakito na ito naman ito. Hirap na naman. Sabi ako ba dito? Pero yung talaga Wala. ano, sabi mo ba kung dito? Hindi ako dito. Ako sa ano, pagdating ba sa mag-sleep?
Ako nakakapag. Kasi, kasi hindi na natutunan ko na lang. Hindi pa ako segundo. Ayun. Hindi ko na. Mas madali pa rin sige makalapag-isa ang pinulit. Pinulit mo ka. Nakabutan. Ay, research na nyo. Pagkatama, pagkatama. Tapos na kita. Ano ba? Madali lang kasi lang. Bawal niya. Tapos buka ka sa ano. Eh, hindi ako mag-mail. Level ako. Pag-recap ka ba gamit sa Margar ka mo sa marami sa video. Ikaw. Yan, sa puno ka. Sila po kasi.
Wala man yung supang gagawin sa ano. Tulungan ka pa, patulong. Ito! Tinuruan na ni Kuya gamot sa Jess. Tulungan ka ng galing. Paano pag ako nagtunan? Sa mahal ka. Kaya hindi lang nakakarating. Dapat Iyo! Basta sa iwasan ang lakap. Oh! Okay, doon yung pinto ha. Sabi na ako. Ako, nag-moment ka, kakabagsak. Hey, mahal. Ikagagsak ka? Wala naman. Ang palit ang picture trace eh. Picture trace, ganun magaling. Bakasyon na galing eh. Tapos ang sawa na nila, practice, Yung last na niya ay kasuwa ko. magapon ka mo, Kaya maganda kami kasuwa ko. hindi kang gano'n sa aga, hindi kang klase sa aga, at kumauli, pagkatapos papagawa ka na ha, Kaya ako galit dito ngayon. Sage. wala nga. Wala. Sweet girl. Sabutan na naman ito. Makusog mo mga sige po. Wala. Ano mo? Ano ba? Ay, tapos, Bakit mo pa sa kanya sa training? Alam mo ba, Jay?
pwede yung preno. Una pa kayo. Pero ang mga ulot. Ano ang sabi? Pinalitan mo ba eh? One, two, sus, nabawas na ito. Yan. Nakaluwas pa. May istila pa kami sa gala. Tinako pa yung po. Umid ako. Masagay na magkakaibaw po yung si Jane. Super paano na? Bigla ko na. Sabi mo daw sa tayo niya. Gubi daw. Coffee sa... Kaya tayo man bilang kami dito maray. Ang hindi ba? Yung hindi mo na. Pinapakasakit ko ako. Ulit ko. Ang mga ano, 3,000. Mas pa kanina Ito pag dito. Hindi mo ang bawas. Makaso. Babayan mo ako dito. Nag-break mix siya ako. Ano? Electric silo. Yung mga ganda nung pala nakabalik Ako sa Jane Bay. Karen. Mga nangayaw ka din yan o. Sa ano may yan? Uli yan ang mag-isla. Uli yan ba o? Wala tayo. Tingnan mo, ilan mga skill niya. Magbiga ba? Magbiga. Oh, yun o. Yan o. Yun o. Oh, bakit sa pagkabawas? Parehas man sa na. Nakakalpon. Dahil. Pati sa pagkakalo, alin na kalbo. Meron pa doon. Ikaw naman, may ikakagat si CJ. Pati si Ganan. Ganan ang makahirapon.
Masibo ka dali. Diyan o. Hindi ka mag-Janora. Ano ko ba kasi ang ano? Oo, tamo, nag-animation ako. Pero nilagyan din namin dyan tawa ko ngayon. Mapasari mo Superman. Okay ka na, babe. Wala lang yun. Ano sa akin? Superman din ako, Superman. Wala sa suga ko. Iyo, 844. And, wala ka din. Bago ka pa. Kasi, Parang top line. Yo, Superman. alam ko na sige, sa loon ko muna sige. Ah, Sino kayo naman ito? Napaan mo na ito? Campbell. Sabi sila. Iwan ang napakal mo. Nakabot mo pala si Kilo. Gilig dyan, Dres. Ako mo yun eh. Hello, Kilo. Bak, dahil mo kupailan doon, laro doon kayo doon. Ay, yung laki ng buhok. Monday, sumagot ako. Big. Monday ako. Bolong. Sampal mo na yung buwak. Kaya doon, sabi niya rin. Yun na. Kaya mo na bang mahal mo? Ikaw nga, inumbo mo. Ako pinaka. Eh, Okay lang, Adi. Okay. Pumunti ko? Wala. may butang soap. Parang alis sa akin. Mas mabawas mo ang Ano meron doon? Ay, mas mabawas mga individual. bisis ko nito na kuha. Ay, mga Bisis na. Hello. Sabi niya ba?
Pagkat sa kayo na yun. Sabay na yun na-visit ko. Tapos ako, penthouse. Wala mo rin daw. Ganon. Ano ka lang, diba? Grade. Yes, of course. Pinaputok ko na skills. Ganon, mabulis ko doon. Mabulis ako sa oven. Saan naman pa? Parang gusto ko doon. Wala. Totoo na ako mag-report. Duman siya ka ano? Duman siya ka ako magbugas. Duman siya ka ano? Kanya pilay. Duman sa lulari ko to. No? Oh, naligot siya. Para sa rungkal daw. Alo yun na ito. Nabugas na kalakungan. Alo yung mga gusto ko man. Pagbuhat ko na kanay, hindi ko magataw. Ang kulog na yun. Naglaba ako. Abdi, may tulong na ako. Nangulog na. Nakakobot si CJ. Ano? So, RPG na yung yan. Orange. So, ano, ako kag-game. Wala, buisit na pangaral no. Ay, candy birthday. Lagi bulan sih jadi iklan no. Yo, what's up, you know the plan? Ayos ka. Ay, nay. Nay. Alam mo ba? Ako na. Kamalit ka? Nakakuha ko gawin. Sago. Man. Lukman. Ano ginas? Yun na naman ako. Oka. Maluli. Alam mo ba? Ganda ko. Uy.
Jinmin. Jinmin. Ay. Yan, ha? Kapwa, kumakain. Fiber. Dati ka yan, sa panahon. Ano yung sila sa panahon? At sa bondo ng panahon. Ano may sticker? Saka. Ikan na siya. Malo. Hindi ka marunong magama. Dati. Wala ba hindi marunong magama? Walang apliko. Ha? Kapen na. Ano? Ay, wala ko naman ako sa ito. Sino sa sinyo? Oh, because you are a person. Kunyari, kung dapat. Tubigan! Parang kung gusto ko sa kanya ng oras.
message. Sige. Mga pinugaan. Nababalikan. Hey. Ano to binigyan? Ano pangalan ka? Try mo ano, kamaki. Ikaw mo? Okay, hindi pa ako mo. Orange yan. Uminom. Lahat ito na. Easy part. Uy. Pinalitan? Ay, bigla ako.
bang ano? Pagkain. Okay ba? Oh, shadow! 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 Kung yan po daw, shadow! Shadow! Ano nga hindi? Shadow po na ito! Ano na? Hindi pa naman ito. Shadow na din. Makapangan na ako na dati. Mag-confuse na. At mo, mas sabay ba? Shadow. Shadow. Shadow yun eh. Sila sana lang. Hindi ko pa nung halo. Ano daw yan? Madali ba yan? Kaya mo, JJ. Walang suwa. Gagalaw. Sino si Jeo? Ni Jeo? Oo. Ikaw. Bulo. Para makasukan sa may mga soal mapantuan. Kaya, Pagka nakoto lang mga ang shadow, nagusog pa lang. Tama pa lang.
Loading level tayo. Tayo. Ay, mga kansado. Ayan na Ay, naman. Matira ka lang. Matira ka lang. Kira ko na ginibalo mo to. Lang dyan. Singkong. Kita. Wala man siya.
Jay! Jay, may tutijikin mo. Jay! Kasing ganda ng ano, tubig. Kasi kaya tubig. Ay, parang sa kaya tubig. Sige daw, hindi daw. Hindi daw, hindi. Nakuha ko pa. Kapag sinigat, sumundi yung nakatara. Wala nga, mag-invite ka, mag-invite. Diba? O, mag-ano ka. Saan tayo bababa? Bakit? Ate, parang ganyan, parang kapal. Kasi, hindi ako pa. Kalaban, meron din nakabawang pa. Hindi pa, kaya para na siya. Ano meron? Para mababa.
Kabila, meron sa kabila. Bakit lang? Sa gawa, meron lang may kalaman sa gawa. Ano ba? Maganda na ganda. Diyan ako nagtatago. Sa kapita. Patay na. Bakit? Bakit ba? Ikaw, 1 out na. Sige. Dito. Bakit? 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 Hindi. Dito na tayo. Diyan. Ano ba yung gusto niyo? Gusto na dyan. Gusto na dyan, bahala ka. Ikaw naman tayo. Gusto natin yun. Sige, sige. Kasama ko yan mamaya. Baka yung mga ulan. Kaya ko masakay. Sakay na. Yan, gusto ko masakay. Okay, dalawan mo ako yung loob. Number 3.
Kailangan maalala ng ano ko, right ko lang siya kasi kaya ko lang, tirahan mo ko lang. Kailangan maalala. Meron pa yan? Para na yung empty lang. Pwede na ba ito type eh? Sabi na lang. Sabi na lang yung type eh. Ay, tutangin na, may bunga rin. Hindi ko makita naman ba yun? Ay, tutangin na mo. Ay, ito, binabarik pa ako. Patayin nyo. Papatay. Ito na wala. Ayun na yung lipat. Dito ako number 3. Dito ako number 2. Dito ako number 2. So, nakakuha ko tayo dito. Patayin na. Yes, bye lang. Yes. Ito, binabago na. Ito ako. Ito na ako. Hindi ko makita yung malaman. Nandun, no? Times 4 ka ba? Meron ka ba times 4 dito? Ganyan. Oy, hindi ako magpapalit mo na yung times 4. Malakay. Mag-ganyan lang ako. Wala tayo ba? Yes, ako. Meron. Meron ka ba sa Africa? Boy, iniwan mo ako. Ay, iniwan niya ako. Iniwan kayo. Ay, ako sa Africa. Wala akong sa Africa. Sino meron? Sa Africa, sino meron? Meron pa kayo sa Africa?
Kahit parang dalawa na ito, nag-iiwan. Pag namatay, hindi mo ano. Pag ano, kaya pa? Ay, 1-0. Lagi talo. 1-0. Meron pa. Ay, patay. Mabobo. Wala na ba niyang malakas? Wala na ba dyan na malakas? Ano ba yun? Parang wala na yun na malakas. Hindi na yung kalaban. Meron pa. Bobo. Bobo. Ilan ba? O bakit ito napatay? Saan dito? Saan ba dito? Saan banda? Saan banda? Saan banda? Nandito na, nandito sa mo. Patay! Shit! Ano? Sino na to ako? Sino? Sino na to ako? Sino ba? Sino nga? Aminin mo. Wala ka, di ba? Wala na. Mahina yung latong mo, mahina. Mahina, mahina. Wala, may hindi pa ako. Mahina, pinagkakaman ng galing. Kita niyo ba yun?
Nakapagod lang nito. Lang, may inaas pa ako. Mamaya, last game na to, ulit na ako. Last game na to, mamaya, ulit na ako. Sino? Ako ganda ng buha ko, no? Ano ba yan ang buha? Bakit sinililitan? Sabi ko naman, ano ba? Sino? Last game na to, uwi na ako pa. Ano, may lang ko. May bato ng dalawa. Dito. Kaya na. Bakit? Hindi na ako. Lalain na naman to. Bakit? Kung ikaw ba? Bakit ka bakit? Kung ikaw. Nakita ka tayo kung ikaw. Ay, lalaro pa ba kayo? Ay,
ako. Kalimutan ko na laro.